Hi guys, good evening. Niya ako sa Cebu Business Park at bang sa Latitude Corporate Center. Ikan ko nga duty. Padulong ko mamuuli dito sa Sitio, Kaunas, Sadlaon, Lahog, Cebu City. Welcome to my channel guys, Bisaya Special TV. Alang yan itong wala pa subscribe, palihog lang kung pindot sa subscribe, pindot sa like, hit the notification bell para updated mo sa mga bagong update na ko nga mga video. Biyahin ako guys gamit ang akong bisikleta. Standby kayo.
City.